guys, abangan nyo ito na nga. Uumpisahan ko na ang aking solo mukbang. Actually, wala siyang specific kung seafood or kung ano man yung kakainin ko. Pero nag-prepare kasi ako ng 2 pirasong okoy, fried okoy, and then 2-piece cheese hotdog, saka 2 scrambled eggs. At may konting rice ako, and then meron akong ginawang chili garlic soy sauce na dip, na sausawa na, sa feeling ko talagang gaganahan ako kumain. So, ayun guys, ito na. Abangan nyo. So ayan guys, ito yung aking prepare na food para sa aking solo mukbang. I have here the shrimp okoy. Of course, ito bagong luto siya, super crunchy siya. Then nagluto ako ng 2-piece red hot dogs na may cheese. And of course, scrambled egg. Then may konting rice ako dito. At ito, nagawa ko ng chili garlic soy sauce na sausawan. So abangan nyo guys, ang bango ko, naamoy nyo lang. Ready? We're ready. Of course, I'm ready. A few moments later. So, yun guys. Ito na, welcome back again to my channel. Me again, James Silva, your friendly cuisiner. So, uumpisa na natin ang ating solo mukbang. So, ito. Upo lang ako sa mababa. At parang medyo mataas ang upuan ko. So, upo ako sa baba. So, ayan, we're ready. So, ito guys. Ayun nga, napakita ko na sa inyo kanina kung ano yung sausawan ko na may chili garlic soy sauce ako. At super anghangin guys, kaya ready ako ng 1 liter na water. And I'm sure kukulangin pa yan kasi hindi rin naman ako masyadong mataas ang tolerance. Hindi rin mataas ang tolerance ko sa mga maanghang, pero gusto ko kumain na maanghang sometimes. So ayun guys, start na tayo. A few moments later. So ayun, let's start na guys. Let's eat. Mangantayon, udbeng. So ito yung ating okoy. Dip natin dito sa ating chili garlic soy sauce. Oh my god, of course, super anghang. Of course, yung rice. Konti lang nilagay kong rice sa plate ko kasi para maubos ko lahat yung ulam. Para hindi ako masyadong sumabog. So yun, shout out sa aking beshi na si Jasmine Rebamba Carilla. Workmate ko siya before. Naging buddies kami kasi na-discover namin na pareha kaming malakas kumain. Mahilig kami sa mga food na may only rice na ino-offer. So ayun, dun kami nag-start bonding, maging close, maging friendly, maging beshi. So ayun, hello, shout out sa'yo sis! Sana kasama kita ngayon. Sana magawa rin natin itong mukbang na ito na magkasama. Kasi alam ko hindi ka papatalo sa pagkain. So yun, perfect yung ating okoy. Ang sarap ng pagkakadibit ako. Super anghang nga lang ng ating sausawan, pero the best. Meron tayong scrambled egg. Scrambled egg na ginagaya ko yung pagkakaluto mula sa pinasukan ko before sa Early Bird Breakfast Club. Joke. Pero yun, ang dami ko rin na gain na experience, tsaka mga gandang mga gandang bagay doon mula sa work ko sa Early Bird dati sa Taguig sa Bay the Fort. Lalo na kasi the best yung mga nakasama kong katrabaho, mga nakilala kong workmates. Nagkaroon ako ng several friends, nagkaroon ako ng bagong family. Pero ayun. A few moments later. So ayun guys, naka full screen tayo sa ating video. So ito na, para mas makita nyo ng buong buho kung paano ako kumain. So ito guys, yung ating food na prepare. Again, ang ating tawag dito, shrimp okoy. Then ang ating 2-piece cheese hot dogs. Ayan, 2-piece cheese hot dogs. Then ating scrambled egg, the 2-piece din na egg. And of course, yung ating rice. Again, yung ating rice. At yung ating 1 liter na water. Ready na tayo dyan para sa ating, alam mo na, yung sa ating sausawa na chili garlic na may soy sauce. So, let's go. Let's start guys.
Okay, so ito, of course, wait. So yun nga guys, sa almost 3 months na pumapasok ulit sa early bird, ang dami nangyari. Super saya. Ang saya talaga. May mga bagay kasi na kahit ayaw mong iwan, kailangan mo pa rin iwan for the better. Since namatay nga si Papa noong December, sila na lang ni Mama yung magkasama sa house. So, ayun na, nawala na siya. Need kong humanap ng work na medyo mas malapit. Pero actually, may bago na akong work. Actually, mag-start ako tomorrow. Hindi masyadong malapit yung papasukan ko. Pero, hindi super lapit, pero mas malapit compare talaga doon sa BGC nga. Effort kasi biyahe-biyahe doon. Hotdog guys. So ayun, naubos ko na yung aking rice. So mga ulam na lang. Magpapapak na lang ako. Pero parang hindi ko nakakain yung isang okoy. Titira ko na ito kung sino darating mamaya. Kasi iniwan ako ng pamilya ko. Ba't ganon? Umalis si mama at sila ate. Hindi ko alam kung saan napunta. Pagdating ko kanina kasi actually pumunta ako ng PhilHealth kayo na umaga. Aga ako umalis para pumila. Nice ko lang yung ID ko. Pag uwi ko ng mga after lunch, wala na sila. So, solo ako makala. Buti nga may susi akong dala. Hindi. Tunga ako sa labas ng bahay namin. Actually, hindi ba ako nakakaramdam ng super anghang? Ba't ganon? Hindi ko pinagagalaw yung water. Usually, pag ganyan, hindi naman ako ng water. Dahil ba ang daldal ko? Pero kung di siguro walang sasalita, tapos kumakain lang ako, kaya na pa ako inom ng tubig. Ganun po ba yun? Nararamdaman ko yung tinik-tinik ng hipon. Grabe. Pwede ba ako mag-rice? Parang gusto ko ng rice. Pero hindi. Kasi susutin ko para bukas XL lang yun. So, papak-papak na lang tayo mga bakla. Medyo napaalat yung egg ko. Kayo ba? Gusto nyo ba ng itlog na maalat? Joke. Ay, bawal green-minded ah. Itlog na maalat na sobrang sa season ng salt. Bakit? Saka may itlog naman na maalat ah. Yung red egg. Itlog to. Salted egg. Perfect. So, ayun. Diba ang tako ko guys? So, yun nga. Shoutout ulit sa beshi kong si Jasmine Rebamba Carilla. Nakakabady ko sa mga only rice na kainan. Miss you, beshi. And of course, kila Ma'am Karina, Carlota, Ma'am MJ, Ma'am Grace, Chef Joji, sa lahat ng mga naging friends ko sa Early Bird Breakfast Club. Hello. So, ayun guys. May naiwan ako isang okoy. Pwede ko siyang kainin later or kung sino man gustong kumain yan mamaya, pwede nyo lang kainin. Pwede ko siyang papakin na lang later. So, ayun. Simot guys. Simot. Solve ang ating solo mukbang. Iwan tayo ng water. Oh, grabe, nag-burp na ako. Sarap. So, ayun guys, doon na nga magtatapos ang aking solo mukbang. Hope you enjoyed my video. Nabusog ako sobra. Hindi na ako kumuha ng panibagong rice. Naubos ko yung 2 piece na hot dogs, yung 2 pieces scrambled egg. Pero yung 2 piece na shrimp okoy, isa lang yung nakain ko. So, may isa pang naiwan. Eto, pwede ko siyang papakin later. So, ayun, actually, hindi ko rin naubos yung 1 liter na water. Usually, kasi pag kumakain ako ng maanghang, ang lakas ko kumain, uminom ng tubig. So, ayun yung 1 liter na water. So, ayun guys, bye for now. Thank you for watching. Hope you enjoyed my video. Don't forget to hit like, click subscribe, and hit, of course, the notification bell para ma-update you sa mga future upload ko. Once again, this is Shane Silva, your friendly cocinero. Bye, guys!